Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. This one ay sinend sa atin sa ating Facebook page, DJ Lala Banderas, my love. Ito po, ang biyahe ng buhay ni Shane. Hi DJ Lala, alam niyo po bang nakatutok po sa inyo every night ang company namin, kaya baka marinig niyo po ito. So please, wag niyo pong banggitin ang pangalan ko. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Shane. Bisexual po ako. I have this crush since December. Same company po kami, of course. She's a girl. Palagi ko po siyang nakikita. Madalas, nakakasalubong ko pa. Pero hindi niya alam na gustong gusto ko siya. Ni hindi nga po yata niya alam yung pangalan ko eh. Sa kanya lang ako nahiya ng ganito. Maybe because she's that beautiful and charming. I love her smile. Makita ko lang siya, kinikilig na ako. Pero syempre, hindi niya po yun alam. Ewan ko ba, hanggang crush na lang po yata ako, hindi ko kasi alam kung paano siya i-approach. Natatakot po kasi akong madedma eh. Hindi naman ako ganito DJ sa kanya. Hindi naman ako ganito DJ. Sa kanya lang ako natorpe. Siguro ikikip ko na lang to hanggang sa mawala. Dahil hindi ko po alam kung paano ako lalapit sa kanya without making her feel uncomfortable. Hindi ko po alam kung paano ko siya babatiin ng Happy Valentine's Day. Salamat po sa pagbasa ng liham ko. God bless. Alam mo, love, sabi nga nila, di ba, kung ikaw ay friend or close friend, kung ako ay close friend mo rather, I would tell you na, sige na, sumubok ka na, jump on it. O di ba? Kasi it's better that you know kung may patutunguhan siya o wala than have regrets in the future kapag nalaman mong mutual pala sana kayo ng nararamdaman, hindi ka lang sumubok. That is one possibility that a friend can tell you. Pero my love, kung yung nararamdaman mo kasi ay crush, infatuation, alam mo yung feeling ng dahil hindi kayo lubusang magkakilala, you are curious kung sino siya, kung ano ugali niya, kung ano yung mga habits niya. The less you know, the more you get excited of the person. Pero when you say love kasi my love, that's another realm. Ibang dimension kasi yun eh. This is when you are drawn to a person, knowing them deeply. So I suggest my love, kung yung nararamdaman mo ay crush pa lang naman, infatuation, kumbaga, pwede mo naman siyang lapitan. Become friends with her. O diba? Say hi. Do the occasional hello. Ganyan. Try to inch closer, kumbaga, sa taong yon para lubos mong makilala. Dun mo din kasi mag-gauge if that person will be interested in a relationship like that or not. Kasi alam naman natin yan, diba? Sabihin na natin, there's no denying it. May mga taong bi, may mga taong gay, may mga lesbian, pero may mga taong straight. So alam mo sa sarili mo kung saan mo ilulugar yung sarili mo sa kanila. If nakilala mo siya at nag-gauge mo na she is not the type of person that would indulge in a relationship like that, you can start moving on. Diba? You can start, appreciating that person as a friend na lang. Mabibigyan mo ng limitasyon, kumbaga, yung sarili mo when it comes sa nararamdaman mo para sa kanya or sa efforts mo na may maramdaman pang higit pa sa nararamdaman mo ngayon para sa kanya. Yeah. Just go with being friends with that person para makilala mo. Para alam mo kung ano yung magiging steps mo. Kasi ang pangit naman na hindi pa pala kayo magkakilala, hindi mo alam kung alam niya na yung pangalan mo, sabay sabing, uy, crush kita. Bakit ganon? Bakit ganon? O diba? Huwag ganon kahangin, huwag ganon ka-aggressive yung arrive.
Kung magkatrabaho naman kayo, isang kumpanya naman kayo, try to be friends with that person. Get to know them. And then maybe, if nag-gauge mo na nga or napakiramdaman mo na she is not the type of person that's into that kind of a relationship, then maybe that person can be your friend. Kakasabi ko nga lang dito sa mga kabisyo namin na kasama natin sa Facebook Live. Hindi lahat ng gugustuhin natin, gugustuhin din tayo. Hindi lahat ng tao na makakrushan natin, makakrushan din tayo. Minsan nga hindi lahat ng taong minamahal natin, mamahalin tayo. Kasi may mga pagkakataon talaga sa buhay natin, my love, na ang love, one-sided. Tinuturuan kasi tayo to love without expecting anything in return. That is life teaching us to love unconditionally. To look at love not as something na lagi kang may nakukuha pabalik. Minsan, sa storya ng buhay natin, nagmahal tayo. Tuldok. Kasi wala nang kasunod yun eh. Nagmahal lang tayo. Hindi sa lahat ng klase ng storya ng buhay natin, when it comes to romance, when it comes to love, kailangan na merong kadugtong yun na minahal din tayo pabalik. So again, Shane, if you like this girl, if you have a crush on her, if she is becoming an inspiration to you, wala naman sigurong masama kung makikipagkaibigan ka to get to know her. Para alam mo din kung paano mo ipoposisyon yung sarili mo. Ito yung lagi ko sinasabi sa lahat ng mga kaibigan ko at sa lahat ng mga sumusulat sa programa natin, my love. If hindi mo pa naman alam kung ano yung pwedeng mangyari before ka sumabak sa gera, pwede ka naman lumapit at sumilip kung ano yung nagaganap, 'di ba? Hindi mo naman kailangan makipagbakbakan agad eh. Pwede mo namang i-measure muna, timplahin yung kalagayan ninyong dalawa before ka sumabak sa gera. You have to know your playing field before you play. So, pagkaibigan ka muna. Dahan-dahanin nyo kasi. Sa panahon kasi ngayon, parang lahat nagiging instant eh, nagiging mabilisan. Kailangan kapag gusto kita, kasi ang cute mo, kasi ang ganda ng ngiti mo, kapag chinat kita, ligaw agad. Kapag nanligaw na ako, ang kasunod dapat nun, sagot agad. Wag ganon. O diba? Dahan-dahanin nyo, my love. Yun yung essence of getting to know stage. Huwag niyo yung nilalagpasan just because gusto niyo agad makita yung ending. Kasi minsan sa buhay natin, my love, we have to appreciate the journey rather than the destination. Klaro?